po natin ang pagsubok na ito. Stay home. Tara, sabay-sabay nating awitin. Sawari mo'y nag-iisa. Lahat kanya-kanya, Ngunit di man nagsasama. kaya pang magkaisa. Isa sa pag-iingat. Isa sa ating dasal, laging nagpapatunay Na tayo'y makatao pa. Together we are being called to make a future world. The test we face is for us to prove that we can heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. Sawari mo'y nag-iisa. But when we heal, We heal as one. Isa sa pag-iingat. Isa sa ating dasal. Lahing nagpapatunay na tayo'y makatao pa. together we are being called to make a future world. The test we face is for us to prove That we can heal as one. is when we heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. Sawari mo'y nag-iisa. But when we heal, we heal, we heal as one. With kindness, we heal as one.
Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Narito na ang pagkakataon para alamin ang mga ginagawa ng bawat lider sa inyong lungsod, munisipyo, lalawigan at distrito sa Metro Manila at maging sa mga probinsya. Meet the Boss! Meet the Boss! Hihimayin at sisiyasatin din ang mga usapin, mga problema na may kinalaman ang inyong mga local executives. Meet the Boss sa isang exclusive at one-on-one na panayam. Kasama ang veteranong broadcaster na si Radyoman Ely Saludar sa programang Meet the Boss. Basta trabaho, tutok araw-araw sa unang-una, nag-iisa at tunay na gabay sa hanap buhay. DZXL 558 Radyo Trabaho. Okay, good morning. Ngayon pa araw ng Miyerkules, April 15, 2020. Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako pa rin ho yung Radyoman Ely Saludar. At maya-maya alas 9:30 ay muli po i-live ho natin ito hong araw-araw na press briefing ni Cabinet Secretary Carlo Alexis Nograles para malaman ho natin yung pinakahuling mga balita. At siyempre mga pahayag mula po sa ating gobyerno, napaka-importante po nito. At sa harap po ng patuloy nitong pangamba nating lahat, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo dito po sa COVID-19. Oras na po natin, 9:11 na ho ng umaga. At siyempre, alamin muna natin na magiging lagay ng panahon mula po sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Whether dry or wet, dapat ikaw ay prepared. Narito ang weather update. Si Samuel Duran ng Pag-asa DOST. Samuel, good morning. Good morning din po sa inyo, Sir Ely, at sa lahat po ng ating taga-subaybay. Sa ngayon, yung tinatawag po nating tail end ng cold front ang magdadala po ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan at pagkidlat pagkulog dito po sa may Quezon at Camarines provinces. Samantala, yung po namang northeasterly surface wind flow magdadala din po ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong mahihinang pag-ulan sa buong Cagayan Valley region. Samantala, dito naman po sa Metro Manila at ang nalalabing bahagi po ng bansa, mainit at malinsang ang panahon ang aasahan po natin na may mga tsansa ng mga thunderstorms pagdating po ng hapon o gabi. Yan po ang ating update mula po dito sa Pag-asa. Samuel Duran, magandang umaga po. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, oras na ho natin, 9:30 na ho ng umaga. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga balitaan. Alamin natin ang detalye at siyempre yung mga report mula po sa ating mga radyoman sa labas ng himpilan. Ito ho, NCRPO quarantine areas. Nilagyan na po ng CCTV cameras. Alamin natin ang detalye na balitang yan. Mula kay XL Radyoman 12, Noel Talakay. DZXL Report. Inihayag ng pamanuan ng National Capital Region Police Office o NCRPO na nilagyan na nila ng mga CCTV camera ang 4 na quarantine facilities ito upang mas lalong matutukan ang mga aktibidad ng mga personnel nila na kabilang sa mga suspected at probable cases ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ayon kay NCRPO Director Police Major General Debold Sinas na ang quarantine facility na tinatawag nilang Special Care Facilities o SCF ay mayroon ng 88 NCRPO personnel na mga COVID-19 suspected at probable cases patients. Ang paglalagay niya ng CCTV camera sa SCF ay makakatulong para makita kung talagang sumusunod sila sa ibinibigay na kautusan bilang mga isolated personnel tulad ng social distancing. Ito rin anya ay makakatulong sa mga doktor na tumitingin sa kanila para malaman ang real-time at actual events
na nangyayari sa mga pasyente sa loob ng quarantine facilities upang mabigyan ng tama at agarang medical assistance. Ang pagtatayo ng quarantine facilities sa loob ng NCRPO ay isa lang sa mga hakbang ng nasabing Police Regional Office upang mabigyan ng agarang proteksyon ang mga personnel nito na patuloy nagsiservisyo sa bansa upang tulungan ang pamalaan sa mga hakbang nito sa napapigilan ang pagkalat ng virus. Kasama mo sa NCRPO, Radyo Manuel Talakar, Tatak RMN, BCXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. At mga driver na wala pang pangalan sa listahan ng benepisyaryo, huwag muna pumunta sa bangko ayon sa LTFRB. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay XL Radyo Manuel, DK Sarate. DZXL Report. Magandang umaga sa iyo po sa Ely. Pinayuhan ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ang lahat ng tsuper at iba pang mga pampublikong transport na siguruhin nasa listahan ang kanilang pangalan bilang beneficiaryo ng Social Amelioration Program bago pumila sa sangay ng Land Bank of the Philippines. Ito ay para maiwasan ang araw-araw na eksena ng mahabang pila ng mga driver na kumukuha ng SAP na apektado ng Luzon ng wide community in quarantine. Sa agisong inilabas ng LTFRB, kung wala pa ang pangalan sa listahan ay maghintay ng mga susunod na anunsyo dahil araw-araw naman ito pinupost sa ahensya sa kanilang Facebook account. Paliwanag ng LTFRB, bawat branch ng Land Bank ay may cut-off na 500 na katao lamang kada araw. Sa pagpunta sa Land Bank, iginit ng LTFRB mahalagang dalhin ng isang driver ang kanilang kumpletong requirements tulad ng driver's license at photocopy nito na mayroong 2 pirma. Batay sa record ng LTFRB, target na mabigyan ng ayuda ang nasa 275,000 na tsuper sa buong Luzon habang aabot sa mahigit na 8,000 ang nabigyan sa Metro Manila kahapon mula nung magsimulang mamigay noong nakaraang pang linggo. Kasama mo sa Luzon ng Quezon, Radyo Manuel, DK Sarate, Tatak Armin, DCXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. At samantala, lokal na pamahalaan ng Maynila muling namahagi ng face mask kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Umabot na po sa mahigit 300. Alamin natin ang detalye mula ng balitang yan mula kay XL Radyoman 11, Eman Mortega. DZXL Report. Magandang umaga, Radyo Maneli. Muli nga namahagi ng face mask sa lokal na pamahalaan ng Maynila sa bawat pamilya sa 872 na barangay sa lungsod. Aabot sa 600,000 face mask ang pinamahagi kung saan nagmula ito sa kumpanyang LBC. Ayon kay Mayor Isko Moreno, isang face mask ang ibibigay sa may hawak ng quarantine pass sa bawat pamilya. Sinabi pa ng alkalde na malaking tulong ito bilang pamproteksyon habang bumibili ng pagkain sa labas ng mga bahay ang isang miyembro ng bawat pamilya kung saan 500,000 ng mga face mask ay washable habang 100,000 naman ay mga surgical face mask. Samantala, pumalo na sa 344 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Maynila. Sa datos ng Manila Health Department, nasa 45 na ang nasawi habang 30 naman ang nakarecover sa sakit. Umaabot na din sa 482 ang suspect sa COVID-19 at nasa 81 ang probable case. Dahil dito, muling nanawagan ng lokal na pamahalaan ng Maynila at ang Manila Health Department sa bawat residente na manatili sa loob ng kanilang tahanan at sumunod na lamang sa umiiral na enhanced community quarantine para hindi na lumaganap pa ang COVID-19. Kasama mo sa Maynila, Radyo Man 11, Eman Mortega, Tatak RMN, DCXO 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. At samantala, online social distancing platform na magmamonitor po sa kalusugan ng mga residente ng San Juan City, inilunsad po ng San Juan LGU. Ang detalye na balitang yan mula kay XL Radyoman 3, Silvestre Labay. DZXL Report. Hiniwala ang pamunuan ng San Juan City Government para mabawasan ang pagsisikip sa mga ospital dahil sa lumulubong bilang ng mga pasyenteng may mga sintomas ng coronavirus disease o COVID-19 ay inilunsad na ng lokal na pamahalaan ng siyudad ng San Juan ang sanjuan.statesafe.ph. Ang sanjuan.staysafe.ph ay isang komprehensibo at epektibong hakbang na nakikita ni San Juan City Mayor Francis Zamora para sugpuin ang COVID-19
nang hindi na kailangan pang magtungo ng hospital. Paliwanag ni Mayor Zamora, may mga nakatalagang doktor at iba pang mga health workers na magmomonitor sa kalusugan ng sino mang residente o kaya miyembro ng isang pamilya na nagpapakita ng mga sintomas ng nabanggit na nakamamatay na sakit na coronavirus disease habang nasa bahay ang isang posibleng biktima. Tawag lang umano sa telepono at video call ang gagawin ng mga city health workers, kaya siguradong nasusunod ang social distancing at maiiwasan na rin ang exposure ng pasyente at frontliners na pangunahing dahilan ng pagkalat ng COVID-19. Dahil dito ay hinikayat ni Zamora ang mga taga-San Juan na magparehistro lamang sa sanjuan.staysafe.ph na ang paraan ay nakapost naman sa kanyang Facebook account. Paliwanag pa ng opisyal, alinsunod din ito sa Data Privacy Act dahil pangalan at telepono lamang ang hinihingi para magparehistro sa sanjuan.staysafe.ph. Kasama mo sa San Juan City, Radyoman Threat, Silvestre Labay, Tatak, RNN, DJXL, 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay mga kasama, yan po ratsada ng ating mga balita mula po sa ating mga radyoman sa labas ng pilan. Good morning po sa inyo lahat. Yung ating mga kababayan at syempre yung ating mga suki dito po sa ating palatuntunan. Good morning po sa inyo. At yung mga sumasama rin po sa ating ronda pasada ni Midyaman Eli. Good morning. Sina ka Rolando Hota. Good morning sa iyo ha. At may binabanggit nga yung mga barangay yung dapat na kumilo sa bawat area at magpatupad ng ordinansa. Ganyan mo talaga dapat Kasi alam nyo hindi naman makakalabas sa kanilang area kung magiging mahigpit po yung ating mga barangay, di po ba? Good morning kay Bats Edwin Estebes. Good morning sa iyo Musuela. Si Edwin Musuela, good morning sa iyo si Bats. Raymond Daes, Bioli Relioso Julian. Yung ating mga Bats si Ruel Ramirez. Pati yung Geographic Discovery nanonood po sa ating palatuntunan. Good morning po sa inyo lahat at ingat lang ho kayo kung saan man kayo naroon. Manatili ho kayong ligtas at manatili ho kayo sa inyong mga tahanan. Pinag-uusapan ho yung mga barangay, no? Alam niyo ho, dapat gayahin po ng ating mga iba pang mga LGU. Diyan po yung sa Taguig. Yung ginawa po nilang pagkilala sa mga barangay frontliners. Alam niyo, marami na po tayo narinig araw-araw, magagandang salita, na pinupuri yung ating mga medical health workers, yung mga frontliners sa mga ospital. Dahil sa kanilang pinapakitang, di ba, kabayanihan naman talaga sa gitna po ng krisis nito pong COVID-19. Pero, ang hindi po halos napapansin, yung ating mga, di ba, yung mga nagtatrabaho sa ating komunidad bilang mga barangay health workers, ayun, na nasa frontline din at kinakaharap ang panganib na dulot po ng lubang nakahawang sakit na ito. Alam na mga local government units ng Taguig City sa pangunguna po ni Mayor Lino Cayetano. Mayor, good morning sa iyo At kasama sina Speaker Alan Peter Cayetano ng 1st District at si Congresswoman Lani Cayetano ng 2nd District, yung mga sakripisyo ng mga barangay health workers. Kaya naman, ito magandang balita ho ito mga kasama. Yung mga volunteer barangay health workers sa Taguig na patuloy na nagtatrabaho ngayong panahon ng COVID-19 crisis. Ito ho, doble na po ang tatanggaping sahod. Hindi na allowance lang kundi regular na sweldo na ang matatanggap nila. Ayos po ito Dahil dito sa ginawa po ng Taguig City Government na pag-promote sa kanila bilang mga job order personnel simula Abril 1. Hindi lang ho yan, bukod sa dagdag na sahod, ay mga benepisyo pa na meron silang matatanggap. Yung mga entry-level barangay health workers ng lungsod, dati ho tumatanggap po sila ng 3,000 pesos. Ngayon po ay sisweldo na po sila ng 7,900 kada buwan. Yun naman hong ang allowance ay 4,000 ay magiging 8,500 pesos na ang sahod. At ang mga tumatanggap po ng 5,000 ay naging 9,700 kada buwan ang sahod. Ay na rin sa Human Resource Management Office ng Taguig City. Maganda ho itong panimula sa Taguig. Sana gayahin din po ito ng iba pang mga syudad. Lalo na siguro unahin natin dito po sa Metro Manila at iba pang mga lugar sa iba't ibang panig ng ating bansa. So ito
Alam mo, hindi pa raw dyan natatapos yung magandang balita para sa mga barangay health workers ng Taguig dahil sa makakatanggap din sila ng 15,000, 15,000, 15,000 pisong performance incentive kada taon ng kanilang paglilingkod para sa kanilang mga kapwa Tagigenyo. Ayon. Ang isa pang mas magandang balita ay ang aumento sa sahod at ang performance incentive. Kahit tapos na po itong enhanced community quarantine, ibig sabihin permanente na po ito. Aba, maganda ho ito mga kasama, no? Alam nyo, may nasa 854 na barangay health workers sa Taguig City, ang pinakamarami sa Metro Manila. Silang lahat ay makikinabang sa aumento sa kita at benepisyong handog ni Mayor Lino Cayetano para sa kanila. At batid naman kasi ni Mayor na ang dedikasyon at sipag na pinapakita ng mga barangay health workers na siyang direkta nagpapatupad po ng mga healthcare programs ng Taguig para bago pa man sumapit ang COVID-19 crisis. So yun po, maganda ho ito, pagkilala. At sana po mga kasama, tularan po ng iba pa nating mga LGUs, lalo na ho yung mga malalaking may malalaking pondo ho, di po ba? Diyan po sa amin sa may Quezon City. Mayor Joy, dapat ganun din ho sana, no? Yung mga barangay health workers. Talagang, di ba? Ganyan din ho, parang mga nasa ospital din na mga yan eh. Di ba? Sila po ay may sinusuong na panganib para po sa kanilang buhay, di ba? Pero sila po ay tumutulong. So, yun ho, at binabangka ni Mayor Lino, yung salary increase at karagdagang benepisyo para po sa mga barangay health workers ay bilang pagpapasalamat sa kanila. At dahil kung wala sila ay hindi may patutupad ng city government ang mga programang pangkalusugan ng lungsod. So yun ho, at maganda ho itong sana lahat po. Ulitin po natin mula po dito po sa Metro Manila, buong bansa. Sana po ay bigyan niyo po ng pagkilala yung inyong pong mga barangay health workers o frontliners sa gitna po nitong talaga nakakatakot po na COVID-19. Hindi lamang po dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Kaya tinatawag COVID pandemic. Yan po mga kasama. So sana ho, lahat po na nasa frontliners bigyan po natin ng pagkilala. Di baling kami na ho, alam nyo kami yung sa media, itinuturo din ho kaming nasa frontliners Pero di bali na ho, unahin nyo na ho itong mga barangay health workers at siyempre yung mga health workers sa mga ospital, okay po yan. At yung mga pulis sila rin po talagang lagi pong nasa labas at maging ang mga sundalo na tumutulong po para maging maayos at maging matagumpay ito hong ipinatutupad na lockdown o enhanced community quarantine ng ating pamahalaan. Okay, sandali lang ho mga kasama, magkapaalala muna tayo, oras na natin sa buong kabuluhan. 9:27. Ang oras ay hatid sa inyo ng Employees Compensation Commission. Ang pag-aalaga sa manggagawa ay pag-aalaga sa bayan. Proteksyon sa manggagawang Pilipino, hatid ng Employees Compensation Commission. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Mga karamdaman ba ang problema mo? Subukan ang bago Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Mas pinanakas, mas pinahusan, mas pinagaling. Makatutulong sa paglunas sa mga pamamaga, bukol at iba pang karamdaman sa iyong katawan. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Kapag kintab ng sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number 1, Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab ng pag-uusapan, dito na tayo sa number 1. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax ang number 1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balikintab ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gaas. Star Wax ang number 1 kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number 1 floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hindi matipid ang malaking bote ng ordinaryong dishwashing liquid.
Kasi? Malaking bote, daming buhos, daming kuskus sa oras pagod kay gastos. Ang bote ng Joy matipid. Kasi? Isang purong patak ng Joy, babala ang Joy, babala ang Joy. Joy, totoong matipid. Isang purong patak ng Joy, babala ang Joy, babala ang Joy. Joy, totoong matipid. Purong patak, isang katutak. Joy, purong patak, bisang katutak. One day, isang araw, ay napansin ko, toothpaste na binili ko sa fluoride, bitin ito. Ang leading brand kasi, hindi lahat may maximum fluoride. Kaya, Mrs., mag-unique toothpaste. Lahat may maximum fluoride protection laban sa tooth decay. That's why, kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, oras na ho natin mga kasama. 9:31 ho ng umaga. Tuloy-tuloy na ho tayo sa ating mga balitaan at pagtalakay pa rin sa ating mga mainit na issue. At as of April 14, 2020, 4 p.m. Kasi tuwing alas 4 ng hapon ay meron pong press con ang DOH, di po ba? At nilalabas po nila yung mga bagong kaso o may mga nakarecover o namatay. Araw-araw po yan, alas 4. At ngayon ay nasa 5,223 ang kaso na po ng COVID-19 dito po sa ating bansa. At yung mga nakarecover po ay 295 at ang namatay ay 335. Mas marami pong namatay. Yan po ang masaklap po na pangyayari dito po sa atin. Pag nakita nyo ho yung listahan, alam nyo sa Malaysia, nakita ko ho, libo-libo po yung nakaka-recover. Dito ho mas marami po ang namamatay. Sana ho, okay lang ho tumaas po yung kaso Kasi nagkakaroon po na ngayon ng mass testing, pero ang tinitingnan ko lagi yung listahan, yung kung sino ba yung mga naka-recover at yung namatay. Ngayon mas mataas pa ho ang namatay, 335 kumpara po sa naka-recover na 295. Ano ibig sabihin yan? So kulang pa ho. Kulang po ho yung ating yung pagsisikap ng ating gobyerno na malunasan yung sakit na ito. Bagamat wala pa hong gamot talaga at bakuna dito po. Pero yung maaga po na yung maagap na pagbibigay ng atensyon medical sa mga nagpositibo, yun po sana ang bilis-bilisan, di po ba? Kasi baka naman di ba, meron na tayong ginagawang mass testing, di po ba? Sige, lahat para tumaas ang bilang. Malaman natin kung sino-sino at magamot, kaso baka wala naman tayong wala namang pasilidad. Yung po dapat bilisan at siguro yung ating gobyerno mag-offer din ho kayo ng mas magandang benepisyo din sa ating mga frontliners, sa mga health workers, di ba? Kasi iba talagang kakagatin po, may alok po yung US sige, punta ka lang sa embassy. Nurse ka, registered nurse ka, doktor. Punta ka sa embassy. Sandali lang, kinabukasan, alis ka na kagad nakita nyo naman kung gaano kaganda ho ng benepisyo na alok, talagang malulula ka, talagang kakagatin mo kasi doon kung safety pag-uusapan mo, safe ka dahil kompleto po, di ba, ng mga
ng mga kagamitan. Hindi po tulad dito, mababa na po ang sweldo. Wala po yung yung benepisyo, napakalayo. Ganun po. Para sa Amerika ho, mga kasama, hindi man direkta nilang nire-recruit. Halimbawa, nasa ibang estado ka. Kasi katulad yung New York ho, di ba? Yung New York, napakarami ho. Yan po ang pinakamaraming kaso ng COVID at marami pong namatay diyan. Ang ginagawa ho nila, nag-aalok po sila ng magandang package sa iba pang mga nasa estado. Halimbawa, nasa West Coast ka, kung ano man, California, kung ano man. Ang ganda ng package. Talagang libre pamasahe. Maganda yung accommodation. Tapos yung mas malaki ang sweldo. Ganun po ginagawang pag-alok. Mga kasama sa iba't ibang mga estado. Kasi ang laki pa ng Amerika. So, punta sila sa New York para tumulong. Dahil sa yan po yung pinakamatindihong tinamaan nito pong COVID. Hindi po ba? So, sana po mga kasama ay ganyan din ang gawin nating gobyerno. Kasi nakapaglalaan din nga po tayo ng bilyong-bilyong piso dito po sa ating mga kababayan na sinasabi yung mga mahihirap sa pinakamahihirap. Buti naman pati yung mga pati yung mga nasa middle class, salamat ho, ay mabibigyan din daw po. Kasi talagang tutuusin ito pong nasa middle class, sila po ang ang talagang sapol, yung mga may trabaho. Kasi yung mga may trabaho, 'di ba, nawalan nga po ng trabaho 'di ba? Walang kita. Pero yung sinasabing poorest of the poor, yung mga mahihirap sa pinakamahihirap, pinakamahirap sa mahirap, dati namang walang trabaho mga yan Tambay na talaga ho mga yan. Lalo na yung mga miyembro ng Porpoise, umaasa ho sa gobyerno Kaya ang iba, yung pagtingin po nila, hindi naman po lahat pero marami ho talagang inaasahan na lang yung sustento ng gobyerno, wala na po, hindi na po nagtatangkang magtrabaho. Patambay-tambay, tapos pag nakuha na ho yung sustento mula sa gobyerno, ipambibisyo pa ng iba. Hindi naman lahat. Kasi meron namang ilan talagang yung lalo na yung mga senior citizen, may mga kapansanan, mahinang katawan, ipinambibili po ng gamot. Mga kasama, iba naman talagang kapos pa ho sa kanila. Kaya kinakailangan po talaga siguro magsikap. Tulong po yan. Alam niyo ibig sabihin ng tulong. Hindi po lahat tutulungan ka lang. Pero dapat kumilos ka rin, 'di ba? Wag mong wag kang manatili mamihasa na panghabang buhay nasa porpis ka. 'Di po ba? Dapat ho yan ako sa gobyerno mga kasama, 'di ba? I-census nyo rin ito, miyembro kayo ng porpis. Tignan nyo rin yung kanilang pangatawan. Baka lalakas ang katawan pa ng mga yan Sabi natin wala pong pinag-aralan. Sige, hindi ka nakatapos ng high school man lang o kolehiyo, hindi ka umabot. Sige. Tignan ko malakas na mga pangatawan mo. Magtrabaho ka. 'Di ba? Dapat ganon. Katulad dito sa middle class at yung may mga trabaho po ito na naapektuhan nito ang COVID-19. Siyempre, pag wala po silang trabaho, yun talaga magugutom ang apektado. Dito yung mga dating walang trabaho, hindi naman sila maapektuhan, talagang wala naman silang trabaho, di po ba? Kaya ganyan po ang hinanakit ng mga nasa middle class. Alam niyo, nasa middle class, ang middle class workers, yan po yung talagang may malaking ambag sa ating ekonomiya. Bakit ho? Nagbabayad po ng buwis di ba? Ako kasama po ako dyan sa middle class. 100%, 100%. Nagbabayad po kami ng buwis. Bakit ho? Bago po namin tanggapin yung aming sweldo, di po ba? Kaltas na po ang buwis neto na. Lahat na. Tinanggal na yung sa SSS, sa Pag-ibig Fund, yan sa BIR, sa tax, di ba? Tanggal na ho. So, ganun po talaga. At buti sa amin, dito advance nga ho, na nung isang araw pa o kahapon, na i-release na po yung sweldo. Pero sa ibang kumpanya mga kasama, talagang wala po nagsara. Yung iba wala hong sweldo. So yan po, bigyan po ng prioridad ng ating gobyerno. So dito ay meron pong 51 billion pesos na wage subsidy para po sa middle class at aprobado na po yan ni Pangulong Duterte. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho.
Okay, sandali lang ho mga kasama. Magkapaalala muna tayo, oras na natin sa buong kabuluhan. 9:39. 24 hours of germ protection. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours of germ protection. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Cellphone Plus Gold. Nga pala si Tony. Problema ko ang paglaki ng aking prostate. Nang malaman ko ang kaepektibo ng Cellphone Plus Gold, sinubukan ko ito at sa loob lamang ng 2 buwan, lumiit na ang prostate ko at nakakalakad na ako. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. 24 hours of germ protection. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours of germ protection. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Radyo Trabaho. DZXL. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Okay mga kasama. At samantala, nasa linya po natin si Senator Richard Gordon na siya rin pong chairman ng PRC, Philippine Red Cross. At malaman ho natin, kasi mukhang magsisimula na po yung mass testing ng PRC, ng Red Cross. At natapat pa ho ito sa 73rd anniversary ng Philippine Red Cross. Good morning po sa inyo, Senator. Maraming salamat na nakikinig sa inyo para dito na. Apo. So, sakto ho ngayon ang 73rd anniversary po ng PRC. Oo nga. Opo. Na ihabol. At ngayong araw din po, Senator, ay magsisimula na po itong yung mass testing. Bumaba na yung permit namin sa dito sa RITM, sa DOH, na pwede na makapag-testing. At papasalamat ako na napabilis sila dahil kailangan makasimula na dahil ang dami talagang nakakasakit dyan. Opo. So, kailangan yung testing mabilisan. Ito is nag-usap nga kami kanina ni Mayor Balmonte at yan ay pinag-usapan namin kung paano dadalhin yung mga yung mga specimen ng mga kanilang mga tauhan na papatesting doon sa Red Cross at marami-rami yun So kailangan yung mga records ay dapat ma-computerize para sa ganun madali at malalaman natin kagad kung sino yung mga na-test. So na rin ang Caloocan at ang Malate at ang Makati at Mandaluyong. So ilang pasyente po? Dahan-dahan muna ngayon pero sunod-sunod na yan pagkatapos. So araw-araw ilang pasyente po ang pwede nating maserbisyohan po rito? Kaya ng bawat makina nakamidral pa yan, 1,000 at ilalagay ko makina na maanda doon, 2 pero kaya ng 2,000 isang araw. Ang dami po, no? Oo. So, gaano katagal yung resulta, Senator? Well, actually, 3 hours tapos kagad hindi ito rapid test. Ito yung talagang tinetest ng PCR at saka ng tatawag na notch, yung tinatawag na
automated automated kaya mabilis extraction. Aha. So yan, malamang dadagdagan ko pa ng 2 PCR yan para mas marami yung matest. Apa. So paano yung paghahati-hati? Ang sinasabi niyo, Quezon City sa bagay, sila ang pinakamarami ho talaga, no? Na may kaso. So parang doon magsisimula po, Senator. Yung mga syudad na pumirma sa amin, sila, no? Yung mga sinabi ko. Tapos pwede rin tumawag sa tinatawag na 1158, no? Apa. Para malaman kung kailan sila pwede magpa-test at papadalan sila ng isang text na galing sa Red Cross at pwede lang pakita para makapunta doon sa testing area. Yung bawat individual pwedeng tumawag po sila sa binabanggit niyo pong number. 1185. 1158. Okay, para kung sakali kung gusto po nila magpa-schedule. Hindi naman, kasi dapat dapat tabi-tabi sila, no? So, maaaring 50 at a time, tatawagan sila at tuloy-tuloy. At malamang tutulungan na namin ng RITM. Meron silang, alam mo, dapat marami ng napapagod doon sa RITM, sa CATI test, no? Kaya nakiusap rin si Dr. Carlos ng RITM kung pwede i-test na namin yung 500 na papadala nila ng mga samples para hindi na rin maantala yung nagpatest sa kanila. So malaking kaluwagan ito sa pagte-testing ng gobyerno at ng ibang mga sektor na magte-testing. So saan po gagawin niyan, Senator? Yung dyan po sa PRC? Dito sa May Guadalupe? Ibabaw ng blood bank namin, nakasidyado yan at meron mga negative pressure yan. At siguro sa isang linggo, papasok naman yung isa pang lab namin na doon rin sa lugar na yun. 4 na makina na andon at gano'n rin doon sa dating Red Cross headquarters namin. Another 4 machines should be there. No? Okay. So lahat 12 makina ang magte-testing. Naku, dami. So linawin natin sa ating mga kababayan, baka magsisuguran po sila sa PRC. Hindi pwede pumasok yan, basta-basta. Opo. So makipag-coordinate din siguro sila sa kanilang sa LGU. Ayun. Opo. Kasi baka sugurin kayo, Senator, dyan. Malaman nila, di ba? Opo. Ito naayos ka mga namin. Mag-uusap pa kami. Hindi pa basta papasok dyan. Apa. At yung mga meron tayong mga 11 number na 1158 na pwede niyang tawagan para may schedule kayo sa mga susunod na mga araw. Apa. So maitanong ko lang ho, Senator, mga magkano ho bang ang naigastos natin yung pondo? Ang sinasagot ng dahil babayaran naman ng PhilHealth ultimately yan ay 3,500. Apa. Mas mababa yan sa privado pero yan mapupunta rin sa tao yan dahil lahat ng papasok yan pambibili rin natin ang mahal kasi yung $15 yung isang test kit, no? Apa. Lumalabas, no? At siyempre, alam mo, magde-deposito yung Quezon City, doon kukunin yan para, in other words, may pera na muna bago i-test para sa ganun. Kung pababa na yung testing, mababa na yung aming supplies, makakabili kagad ng supplies sa China at papadala kagad natin. Okay, so sa mga susunod na araw, Senator, hingi po kami ng update sa inyo para malaman ho natin yung dami po. Senator, salamat po sa pagtanggap sa aming tawag. Good morning po sa inyo. Good morning. Salamat. Nakasama yan po si Senator Richard Gordon, ang chairman po ng Philippine Red Cross at nataon 73rd anniversary. So, palakpakan natin at yung mga taga-PRC na kung saan ang kalamidad, nandun po sila. Tumutulong po lagi sila, no? Kahit lindol, bagyo, baha, at ngayon COVID-19. At samantala mga kasama, ito na ho sa ating mga kababayan para makakuha din po tayo ng update mula po sa ating gobyerno sa IATF. At nagsisimula na po itong press con ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles na siya rin pong spokesperson ng IATF. Alamin natin mula kay Excel Rayman 4, Angel Ronquillo. Angel? Radyoman Ely, nagbibigay ngayon ng update itong si Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases at Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. Pakinggan natin mga kasama ang virtual press ko ni CABSEC Nograles. Patungo
sa 934 local government units bilang pagtugon sa mga pangangailangang pinansyal ng ating mga low-income families. So since the allocation for the 18 million low-income families is a total of about 80.9 billion pesos, the 57.49 billion pesos already distributed to the different LGUs account for 72.3% of the fund. And DSWD aims to complete the distribution of all the funds to all LGUs by this week, subject to the cooperation of the remaining LGUs. Now, the Department of Finance, on the other hand, is set to launch the Small Business Wage Subsidy Program, which aims to provide a 5,000 peso to 8,000 peso cash subsidy for up to 2 months to around 3.4 million middle-income employees of small businesses. And that was what we discussed yesterday. Okay. The identification, treatment, and care of those that have contracted COVID-19 remain a top priority of this government, of your government. According to the Department of Health, as of April 14, 43,500 tests have been conducted on 38,103 individuals, which now leaves us with an inventory of 99,750 test kits. But as we announced, more test kits are arriving. Okay. We currently now have 5,223 confirmed cases of COVID-19 in the country. 3,151 of which are currently admitted in our hospitals. The DOH reports that 20 more lives were claimed by this COVID-19 virus, bringing the total number of COVID-19 related deaths to 335. But DOH likewise reports the highest number of recoveries in a single day, with 53 new recoveries as of April 14, bringing the total number of recoveries to 295. Kaya maraming salamat po sa ating mga healthcare workers, ating mga doktor, mga nurse, mga health professionals natin. Kayo po ang last line of defense laban sa sakit na to. And you have been doing the utmost to save the lives of your fellow Filipinos. Maraming nababahala dun sa pag-akyat ng bilang ng mga COVID-19 na ngayon nasa more than 5,000 na tayo, 5,223. Pero gusto ko lang din pong sabihin na this increase in the COVID-19 cases po natin is obviously a function of the expansion of our testing capacity. So the more tests we conduct, the more positive COVID-19 we expect to see. At ang treatment po dyan is as long and as soon as we find out na COVID-19, then we will know already immediately ano yung health interventions na gagawin natin sa pasyente na yun. Kaya importante pong ma-monitor natin kung sino yung COVID-19, kailangan ma-test natin sila. Kailangan ng health interventions agad. At isang numero na binabantayan talaga natin is syempre yung rate of recovery. Now, apart from this, the Department of Health informs us that staysafe.ph, a new website and mobile app,
has been launched to help them monitor the real-time health condition of COVID-19 patients as well as to aid government in tracking suspected and confirmed COVID-19 cases. May mga nagtatanong sa amin kung legit ba itong staysafe.ph. Opo, kasama po yan sa mga mekanismo at official government apps po natin. Pagdating sa mga quarantine at isolation facilities naman, handa na po tumanggap ng pasyente na may banayad o walang sintomas na COVID-19 ang 6 na COVID-19 We Heal as One centers. 2 barko at ang yate yate ng gobyerno, no, ang BRP ng Pangulo. Ang BRP na ang Pangulo. And as of April 11, 2,705 quarantine facilities with a total bed capacity of 166,435 have been built, serving 1,644 confirmed, probable, and suspected COVID-19 patients with mild symptoms. A total of 29 evacuation centers are now being used as quarantine facilities, serving a total of 494 suspect, probable, and possible cases. Before proceeding to the second part of the briefing, i-share ko lang po na rin na sabi ng Philippine National Police na umaabot na po sa 108,088 sa buong bansa ang lumalabag sa ECQ as of April 13. Napapansin po ito ni Pangulong Duterte at syempre mga miyembro ng IATF na medyo nagiging kampante na po ang ating mga kababayan pagdating sa ECQ. So, to address this and the reported increase in the number of vehicles traveling along EDSA and other major thoroughfares ng Metro Manila, at sa utos ng ating Pangulo, the Philippine National Police will strictly impose the policy on authorized persons outside of residence or APOR. The PNP-HPG has been directed to implement the following measures beginning today. Number 1, the inspection of private vehicles to determine whether the driver and passengers belong to the list of APOR or not. Number 2, if the driver or any of the passengers is not authorized, HPG will issue LT top or MMDA OVR tickets against the drivers of those private vehicles transporting unauthorized persons outside residence as identified by JTF-CV Shield. So, sino po ang mga authorized persons? Ito po ang mga kasama sa mga exemptions na naibanggit na rin po ng IATF. Tulad ng mga medical and health workers, mga empleyado ng mga essential services, mga frontliners at iba pa. Kung mapansin nyo po, humihigpit na po ang ating mga pulis sa mga checkpoints ng ating mga barangay. Sana po intindihin natin na magiging effective lang itong ECQ sa pag-contain ng COVID-19 kung tayo ay hindi basta-basta na lang nakakaikot at lumalabas. This is all being done for us and for our families in order to prevent the virus from spreading. We appeal to everyone to please cooperate and as much as possible, stay home. Kaya bahay muna, buhay muna. So, pakiusap lang po, no? Maghihigpit na rin po ang PNP dito. At syempre, yung lalabag, pasensya.
Sana rin na rin po, even within our communities, pati at sa ating mga barangay, kung may mga pasaway din po, kumaring tayo na lang din mismo pagsabihan natin, let's police our own ranks, let's police our own neighbors and communities. Now, please allow me to go to the second portion of today's briefing, the highlights of the special ASEAN Summit on COVID-19 and the ASEAN Plus 3 Summit on COVID-19. Both activities were held yesterday via videocon, with President Rodrigo Duterte being joined via videocon by the heads of state of our ASEAN neighbors, as well as the heads of state of China, Japan, and South Korea. These summits were held yesterday because, as the President pointed out, ASEAN member nations and the entire world are in the middle of a catastrophe that is unprecedented in scale and devastating in impact for all, as quoted by the President. It's one that demands an effective strategic response that requires the members of ASEAN to work together to defeat an enemy that threatens the people of ASEAN and our nation's economies. As the President stressed in his remarks, and I quote, "To effectively overcome the challenge of the COVID-19 pandemic, ASEAN must collaborate and coordinate with our region and beyond." End of quote. These two summits also provided a venue for the leaders of the ASEAN to share their experiences and best practices with regard to their respective responses to the COVID-19 outbreak, to discuss their major concerns as they all work together to contain the outbreak, and to exchange thoughts on the way forward after we deal with this pandemic. So in the first activity, the Special ASEAN Summit on COVID-19, the President highlighted 4 major areas wherein ASEAN members can act collectively and support each other. These are, number 1, the need to boost the production and intra-ASEAN trade of vital medical equipment in light of the shortages experienced in our country's respective health systems. 2, food security. In particular, ensuring a steady supply of rice for our people, and the importance of remaining open for trade in order to keep supply chains connected. Number 3, vaccine research and development. And number 4, the preparations ASEAN needs to undertake to be ready for future outbreaks. Pagdating naman po sa pangalawang summit, ang ASEAN Plus 3 Summit on COVID-19, binanggit po ng Pangulo na kailangan ng ASEAN, China, Japan at South Korea i-prioritize ang mga sumusunod. Una, ang produksyon at kalakalan ng mga mahalagang kagamitan na kailangan sa ating mga ospital. Pangalawa, ang pagbuo ng regional reserves ng medical supplies para handa tayo sa ganitong klaseng outbreak. Pangatlo, ang kooperasyon sa science at research, lalo na pagdating sa pagdevelop ng mga bakuna at antiviral treatment. At pang-apat, ang food security o katiyakan sa pagkain. Kung naalala niyo po, nung Lunes, nabanggit ni Pangulong Duterte ang Avigan, isang gamot na ginagamit para sa flu at influenza. Isa ito sa mga pinag-usapan sa ASEAN Plus 3 Summit. The President had an exchange with Japanese Prime Minister Shinzo Abe regarding this drug. And during the meeting, reiterated that the Philippines is ready to participate in clinical trials of potential vaccines like Avigan. According to Prime Minister Abe, there are about 50 countries that are interested in studying this drug further. And Prime Minister Abe gave special mention to President Duterte in this regard. In both summits, though the leaders
present spoke different languages. The substance and themes of their remarks were similar in many respects. Like us in the Philippines, other nations in the ASEAN have adopted social distancing. They've restricted movement in order to prevent transmission of this COVID-19 disease within their respective countries. Most emphasized the need to break the chain of infection in each country and to work together to reduce the risk of cross-border infections. There was universal agreement regarding the need to keep trade open, to keep supply chains moving, and to ensure unhampered movement of goods. All acknowledge the need to mitigate the economic and social impact of the outbreak, especially since the member nations all generate revenues for tourism. There was a consensus that all the countries involved must coordinate and share information with each other, must leverage the digital technology to help combat this outbreak, and must prepare and build up their healthcare capabilities in order to be prepared for future outbreaks. At the end of the ASEAN Summit, a declaration was issued, the resolutions of which include further strengthen public health cooperation measures to contain the pandemic and protect the people through timely and transparent exchange of information on real-time situation and pandemic response measures taken by each member state. Sharing of experience and best practices in epidemiological research and development, clinical treatment, joint research and development of vaccines and antiviral medicines, enhancing capacity for the public health systems of ASEAN member states while protecting and ensuring the safety of public health workers. Intensify cooperation for adequate provision of medicines, essential medical supplies and equipment, including but not limited to diagnostic tools, personal protective equipment, etc., and encourage the development of regional reserves of medical supplies. Bolster national and regional epidemic preparedness and response, including through the possible setting up of a network of experts on public health emergencies for future need, strengthening the capacity of existing ASEAN's emergencies response network. Remain committed to keeping ASEAN's markets open for trade and investment and enhance cooperation among ASEAN member states and also with ASEAN's external partners with a view to ensuring food security, such as the utilization of the ASEAN +3 Emergency Rice Reserve, and strengthening the resiliency and sustainability of regional supply chains, especially for food, commodities, medicines, medical, and essential supplies. Encourage the development of a post-pandemic recovery plan to share lessons learned, restore ASEAN's connectivity, tourism, normal business, and social activities, prevent potential economic downturns. Task our economic ministers and senior economic officials to explore an arrangement to preserve supply chain connectivity, particularly among ASEAN member states, that provides for trade to continue for the smooth flow of essential goods, including medical, food, and essential supplies, ensure our critical infrastructure for trade and trading routes via air, land, and seaports remain open, and refrain from imposing unnecessary restrictions on the flow of medical, food, and essential supplies. Now, following the special ASEAN +3 summit, on the other hand, a joint statement in which its participants resolved to, among others, enhance national and regional capacities to prepare for and respond to pandemics, including the protection of healthcare workers and other frontline personnel, and the provision of adequate medicines and medical supplies, especially diagnostic tools, personal protective equipment, medical equipment, by adhering to the objectives of efficacy, safety, and accessibility,
consider setting up an APT reserve of essential medical supplies that enables rapid response to emergency needs, encourage tapping on existing regional emergency reserve facilities, including the warehouses managed by the ASEAN Coordinating Center for Humanitarian Assistance on Disaster Management, among others. Further, consider the utilization of the ASEAN +3 Emergency Rice Reserve. Strengthen scientific cooperation in epidemiological research, including through the APT Field Epidemiology Training Network, coordination, including with the private sector, towards rapid research, development, manufacturing, and distribution of diagnostics, antiviral medicines, and vaccines, adhering to the objectives of efficiency, safety, equity, accessibility, and affordability, as well as actively share and leverage on digital technologies and innovation to promote a science-based response to combat COVID-19. Reaffirm commitments to keep markets open for trade and investment and enhance cooperation among ASEAN +3 countries with a view to ensuring food security, such as the utilization of the ASEAN +3 Emergency Rice Reserve and strengthening the resiliency and sustainability of regional supply chains, especially for essential goods such as food, commodities, medicines, and medical supplies, through smooth and continued operation of the logistics networks, while ensuring that measures deemed necessary for the public health emergency response are targeted, proportionate, transparent, and do not create unnecessary barriers to trade or disruption to regional supply chains and are consistent with WTO rules. Reaffirm our commitments to strengthen joint efforts toward post-pandemic recovery, stimulate economic development and financial resilience, restore growth, connectivity and tourism, maintain market stability, and prevent potential risks of economic recession. Before ending, I would like to share the sentiments of one of the participant nations yesterday, one that we believe we should all take to heart. Regardless of the progress that our countries have made, we cannot be complacent. As emphasized by the World Health Organization Director General in the summit yesterday, and I quote, "The threat of COVID-19 to some is a threat to all." Mga kababayan, hindi tayo pwede maging kampante. Yun po yung bottom line. We must remain vigilant. We must continue to work together. We must make the necessary sacrifices to overcome the greatest public health crisis of our lifetime. Not just in the Philippines, but the ASEAN and the entire world. Kailangan natin magtulungan, magkaintindihan, at magbayanihan. Kailangan po natin magkaisa dito. Hindi lamang ang bawat Pilipino, kundi ang sangkatauhan ng buong mundo. Together with everyone in the entire world, we must beat COVID-19. And only together will we heal as one. Maraming salamat po. Babasahin ko na po yung mga katanungan ng ating mga nasa media. Mga kaibigan natin sa media from Ely Saludar of PDI. There have been calls from lawmakers, the CHR, and other advocacy groups for the release of vulnerable prisoners, non-violent elderly detainees, low-risk detainees, political prisoners, and the like to prevent them from contracting COVID-19 in jail. What is the IATF's position on this, especially in light of the overcrowding in detention cells and prisons?
The arrest and detention of curfew and quarantine violators also add to the overcrowding in the cells. How does the government plan to address this? We will defer to the Secretary of the Department of Justice in this regard. Pinag-usapan namin konti ng IATF. Siyempre, tinignan yung pros and cons, ano yung mga hakbang na pwede nating gawin, but we will defer to the DOJ Secretary. From Rose Novenario, Hataw, good morning po. Ano po ang reaction nyo sa pahayag ng grupong Filipino Nurses United na sa iniaalok na volunteerism scheme ng gobyerno sa healthcare workers, wala silang basic to just compensation and benefits at pinapipirma sila sa waiver na kapag nagkaroon sila ng COVID-19 ay walang pananagutan sa kanila kung wala pong may alok na maayos na sweldo at benepisyo sa kanila ang pamahalaan. Bakit sila pinagbabawalang magtrabaho sa ibang bansa? May 200,000 unemployed nurses sa buong bansa ayon sa FNU na maring maidagdag sa manpower pero dapat ay bigyan sila ng sapat na sweldo, benepisyo at security of tenure. Pwede ba itong gawin ng pamahalaan? Lahat po yan ay pinag-uusapan na, and in fact, kung natatandaan nyo, yung last resolution po ng IATF, nakalagay po doon, subject to the evaluation of the DBM, the DOH is directed to facilitate the emergency hiring of additional healthcare workers to assist in the local healthcare system. From Tina Mendez of PhilStars, since the lockdown, what are the challenges faced by the government in the rollout of family planning services in the various localities? What's the report of the Commission on Population or POPCOM and local government units to IATF? Yung present po ng POPCOM sa IATF is actually an evaluation tool. So it's an evaluation tool on demographic vulnerabilities that will guide us more, no, as policymakers and all the other departments. So yung tool na yon, ang inapprove ng IATF, ito yung gagamitin na tool, assessment and evaluation tool ng iba't ibang mga LGUs. But with regard to yung specifics ng tanong ni Tina, dun sa family planning services, I will defer to the POPCOM to respond on that. No? Please explain further, number 2, from Tina Mendez. Number 2, please explain further the government's economic recovery plan under a post-quarantine scenario. Hindi pa po namin pwedeng i-reveal, pero nung meeting namin with Pangulo, he tasked a small group made up of the economic managers at syempre isasama natin yung sa health aspect ng DOH dyan. So just a small select group that will discuss these things. No? Kasama na dyan yung economic recovery plan ng gobyerno. Pero until they will report that to the IATF, which, because it's ongoing now, no? Ginagawa na nila, pinag-aaralan na nila. In fact, there was a presentation that was made, but ang caveat, ang kolatilya dun was that hindi pa siya kompleto. They still need more data to complete the presentation. So, sinabi ni Pangulo na ituloy pa nila yung ginagawa nilang studies. From Chris Jose of Remate Online, may rekomendasyon po si DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino na total lockdown sa ilang barangay, lalo na po yung mga may pasaway na constituents dahil po sa paglabag sa Luzon-wide enhanced community quarantine. Maiko-considera po ba ng IATF ang ganitong rekomendasyon? Well, that's one of the recommendations that obviously we are putting in the list of recommendations, no, na pinag-aaralan. Pero kung ano yung magiging hakbang ng IATF, again, pinag-uusapan yan, then we will come out with a decision. May ilan naman po na suggestion, alisin na lang po ang ECQ dahil nga po sa mga pasaway na residente. Matira ang matibay na lang dahil marami naman ang hindi sumusunod sa ECQ. Ano po ang masasabi niyo po rito? Gaya ng sinabi ko, nabanggit ko kanina, it was an ASEAN summit, no? ASEAN summit
Ang una ng umaga, then ng hapon, ASEAN plus 3, which is People's Republic of China, Japan, at Korea. Wala po sa mga iba't ibang mga leaders ng countries ang nagsabi na na pagpasaway i-lift. Hindi po yan yung sagot dito. Pagpasaway, pasaway. So we treat ang pasaway with the law. But hindi natin pwedeng isacrifice ang kaligtasan at buhay ng bawat isang Pilipino dahil lamang may mga pasaway dyan. Di ba? At kailangan natin isipin, kaya mabuti nag-ASEAN Summit tayo eh. Kailangan natin isipin na itong ginagawa natin dito sa ating bansa, sa Pilipinas, does not only affect us Filipinos. It affects the entire world. It affects our neighbors. It affects other countries. Yun po yung parang pinaka-message ng ASEAN Summit eh. Na gaya ng sabi ng WHO, Director General, no? Threat to some, a threat to any country ng COVID-19 is a threat to all. Kasi lahat tayo integrated eh. Lahat tayo connected. Trade, industry, travel, tourism. The entire world is connected somehow. And because of this virus, nakita nyo naman, if one country gets infected, the entire world gets infected. Kaya it's really a global war against COVID-19. Kaya yung decision po, mga decisions po natin, whether sa IATF or ni Pangulo, ang repercussions niyan is global. Hindi lang sa Pilipinas. Global po yan. Kaya hindi pwedeng may pasaway o di, sige, infect na lang natin lahat. Hindi po ganyan. You have to think this is not just about the Philippines. This is the entire world. So we cannot go that way. Hindi po tayo pwedeng pumunta sa ganyang daan. It cannot. We cannot afford it. The world cannot afford it. From Joseph Morong of GMA. Kaya, the reason why I'm saying this also is, para sa mga pasaway, siguro itong panahon na ito, na dapat mong isipin yung repercussions ng actions mo na nakaka-epekto ng ibang tao sa mundo. Yun lang. If from Joseph Morong of GMA7, to aid employees of small businesses, you said excluded are those from big and medium businesses. But what happens to them? Will they have aid or is this camp na? Well, right now, we have to take care first, no, of those who need help the most. No. Meaning to say, yung hindi naman kasama dito are those na who have the means to help themselves. And in fact, one of the countries that spoke sa ASEAN Summit, ang ginagawa nga nila, yung mga big brothers, meaning to say, yung big brothers helping small brothers yun eh. Big sisters helping small sisters. Big brothers helping small brothers. Ibig sabihin, ang ginawa nila, big private companies are even helping the smaller ones. Big private companies helping the poor, the needy. And dito sa Pilipinas, ganun din eh. Marami rin tayong mga korporasyon, mga companies. And I've been mentioning and acknowledging them. And marami nga, hindi natin na-acknowledge kasi on their own, they're also helping. So, one of the leaders nga ng ibang nations, sinabi nga niya, ang most striking sa sinabi niya, we must change the culture of our peoples.
We must now accept and practice a culture of sharing. Yun yung sinabi niya. Sa panahong ito na kalaban natin ang COVID-19, sa panahong ito na iisa ang kalaban ng buong mundo, we must change our ways and integrate, accept, practice a culture of sharing. Huwag na yung nilalamangan ako nito, nilalamangan ako niyan, or ganun ang attitude. So, hindi yung, bakit ang tutulungan mo maliliit, kaming malalaki, hindi mo tulungan. Kaya mo naman Kaya mo tulungan sarili mo. In fact, kaya mo nga tulungan yung maliit, di ba? So, I think it's time that we change the way we think and we change the way we help one another. From Eileen Taliping, Abante. Suportado ba ng IETF ang rekomendasyon ng DILG Undersecretary, nabasa ko na ba ito? Dino, na total lockdown para sa mga barangay na maraming pasaway. Nasagot ko na po. And also, mga palengke na crowded pa rin like Blumentritt, may mas mabigat bang pwedeng gawin sa LGUs? Kasi parang hindi sila pinapakinggan ng mga tao. Ayokong pangunahan ng mga LGUs, no? But, you know, they can pass ordinances. They can pass executive orders. They can pass their own local laws. Kung gusto nilang mas mabigat, mas mahigpit, mas matinding parusa, or whatever means necessary para madisiplina ang kanilang mga constituents. From Joyce Balancio of DZMM, may kondisyon bang nakakabit sa cash aid kung saan lang pwedeng gamitin? Wala po. Wala pong ganun conditions. Pwede ba yung gawing puhunan sa maliit na negosyo para mapahaba yung takbo ng pera? Actually, yung sa DSWD, meron din po tayong livelihood assistance grant. So may tinabi rin po tayong pondo na livelihood assistance grant para pag na-lift na yung ECQ or magkaroon tayo ng mas relax na ECQ at maaari nang bumalik sa negosyo or panghanap buhay ang ating mga kababayan, mga mahirap natin na mga kababayan, yung mga most marginalized, yung low-income families, meron pong nakatabi na pondo na for livelihood assistance grant. So, iba pa po yun sa 5,000 to 8,000 na binibigay po natin sa mga low-income families. So, para ma-jumpstart din po yung ating ekonomiya, syempre, kailangan din natin ng micro-enterprises, no? So, meron tayong micro, small, medium enterprises, di ba? So, yung micro-enterprises, yun po yung para sa mga low-income families. And, kailangan po natin ng pondo para dyan. Kaya, kasama rin po sa ating social amelioration program ang livelihood assistance grant mula sa DSWD. But, ang condition lang is that can only be released and used, syempre, pag nagne-negosyo na. That is pag medyo na-relax na yung community quarantine levels natin. Joseph Morong, can we afford another extension to the April 30 ECQ? Ganito na lang. We're getting more data, no? So, number one, mas nakikita na natin yung rate of infection natin, no? Then, bukas na yung ating mga COVID-19 quarantine and isolation facilities, di ba? So, ang target po natin talaga is we test more, we identify them more, we isolate them more, we treat them more, we have more recoveries, di ba? So, yan yung ginagawa nating bagong sistema. So, while we are doing that and while that's being put in place na sa ngayon, and it will get better and better as the days go on, no? We'll have better capabilities, better capacities.
etc. Then, at the same time, we are now considering ano yung mga pwede nang ibalik. Pero syempre, hindi siya pwedeng tulad ng dati. So, ibalik natin ang mga ganito, how much percentage ang pwede, ganyan-ganyan, tapos social distancing pa rin, tapos naka-mask pa rin, tapos kailangan may hygiene pa rin, tapos may disinfection. So all of that is slowly we are coming out with a game plan on what will happen after April 30. Now, hindi pa yan tapos kasi patuloy pa rin nating pinag-uusapan yan. Yung ating summit sa ASEAN was also very helpful kasi nakikita rin namin ano yung ginagawa ng ibang bansa. So, all of that, no, is being taken into consideration, pinag-aaralan, and then we're fine-tuning everything. And again, from Joseph Morong, pahabol, why not extend PhilHealth's full payment of COVID cases up to April 30? Actually, hindi ko masagot yan kasi I think PhilHealth siguro ang kausapin natin dyan. No? I don't want to answer also on their behalf, and I think it has a lot to do with computations diba? And numbers. And so let's defer to PhilHealth to answer that. And that's the last of the questions. So sa ating mga kababayan, maraming salamat po sa inyong pakikipagtulungan sa inyong pamahalaan. Kaya, lagi namin sinasabi, paulit-ulit, dahil kayo po ang first line of defense sa gyerang ito, bahay muna, buhay muna. Lalong-lalo na ngayon, maghihigpit na po ang Philippine National Police. Kaya, paalala lang po, huwag niyo na lang subukan, please. Please, huwag na lang. At sa ating mga kasama sa pagpapalaganap ng tama at napapanahong impormasyon sa iba't ibang mga media outlets sa TV, sa radyo, sa online at sa dyaryo, at sa lahat na nakahook up po sa amin ngayon, maraming salamat po. Mga kababayan, this COVID-19 pandemic was something that took the world by surprise. Lahat po tayo. Kung meron man akong napulot mula dun sa ASEAN Summit kahapon, pati yung ASEAN Plus 3, mayaman ka man, mahirap na bansa, pantay-pantay dito sa COVID-19 na ito. And it makes you think about ano talaga ang importante sa buhay. At pangalawa, lahat tayo, kahit anong bansa ka, kahit anong nationality mo, at the end of the day, lahat tayo tao. We are one human race being threatened by this COVID-19 virus. Kaya kailangan talaga magkaisa. And lastly, yung mga decision natin, hindi lang ng gobyerno, hindi lang ng pamahalaan, kundi ng bawat isang Pilipino na dadamay ang ibang tao sa ibang lupalop ng mundo. Ganyan ka tindiyan. We are all interconnected and we are all together in this fight against this deadly virus. So something to think about. Kailangan isipin natin yan. Maraming salamat po. And may God bless and protect each and every one of you. Amping Kanunay. Bayanihan laban sa COVID-19. Update.
Okay, balikan natin si Radyoman 4, Angel Ronquillo. Angel? Yes, Radyoman Eli, yan nga si Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases at Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles, kung saan ipinunto niya na merong sapat na supply ng tubig, kuryente at pagkain ngayong umiiral ang enhanced community quarantine sa buong Luzon. Unahin natin dito ang National Water Resources Board ay ni-report sa IATF na nagbigay sila ng full water allocation na 46 cubic meters per second sa MWSS mula sa Angat Reservoir hanggang April 30, 2020. Ibig sabihin, makakaasa daw tayo na tuloy-tuloy ang daloy ng tubig dito nga sa NCR sa kalagitnaan pa rin na enhanced community quarantine. Sa power demand naman sa Luzon, ang Department of Energy ay inireport na meron silang available capacity na 11,795 megawatts. Ibig sabihin ito ay mas marami sa actual peak demand na 7,323 megawatts sa Luzon. Ibig sabihin din ay meron po tayong excess capacity na 4,742 na megawatts. Kaya lubos din o sapat din ang supply ng kuryente dito sa Luzon. Ito magandang balita, Radyoman Eli, dahil sa mga kababayan po natin kumukonsumo ng mas mabawas sa isang buwang grace period sa pagbabayad ninyo ng kuryente ay libre na ang inyong konsumo sa loob ng March hanggang April billing period. Target kasi na tulungan ng Pantawid, Liwanag ang 3 milyon na mga mahihirap na consumer. At sinisigurado din ng ating pamahalaan na meron tayong sapat na pagkain at bigas dito nga sa Luzon habang umiiral itong enhanced community quarantine. At napansin din nitong si Pangulong Rodrigo Duterte na dumadami yung mga violators. Actually, nasa 108,000 na daw ayon sa ulat ng PNP yung mga lumabag sa ating enhanced community quarantine maging sa curfew. Kaya inanunsyo nitong si IATF spokesperson Carlo Alexi Nograles na simula po ngayong araw ay maghihigpit na ang PNP at HPG, especially doon sa mga pribadong sasakyan dahil parang wala ng enhanced community quarantine dahil napaka-traffic na, maraming mga sakyan ang nakikita sa mga kalsada. Ang gagawin ngayon ng PNP HPG ay i-inspeksyonin ito mga pribadong sasakyan at kapag itong yung driver at yung kanyang mga pasahero ay napatunayan na hindi exempted dito nga sa umiiral enhanced community quarantine ay sila ay titikitan na. Ayan, kaya mga kababayan natin, mga pasaway, manatili po tayo sa loob ng ating mga tahanan nang sa ganon ay hindi na kumalat pa at hindi na palawigin pa itong enhanced community quarantine. So yan muna pinakuling update kasama mo sa palasyo ng Malacanang, Radyoman 4, Angel Ronquillo, Tatak Ariman, DZXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. DCXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage. Okay, partner. Good morning. Magandang umaga sa iyo, partner, at maraming salamat. Salamat. So, ayan, mamayang hapon tayo sa Sentro Servisyo. Ingat po kayo. Ako po ang inyong radyoman, Jenny Pahilanga. Okay, maraming salamat mga kasama sa inyong pagsubaybay dito po sa ating palatuntunan. Hanggang bukas, alas 9 po ng umaga. Ako pa rin yung radyoman, Ely Saludar. Ang oras na natin sa buong kabuluhan. 10:37 in the morning. That time check was brought to you.